welcome back to my channel, FilipinaPie LifeAdventures. Today, I'm going to show you ang aking mga lipstick. Ayan, napakadami ko pong lipstick. Different colors po siya. Ito po ay ang LipSense by Senegence. Ito pong gamit ko ngayon is ang Kiss for a Cause, one of my favorite lipstick. Ito po siya. Kiss for a Cause. Ayan. So, bago ko po gamitin itong lipstick na ito, I make sure yung lips ko is clean and dry. So, ni-squeeze ko muna siya. If I want na konti lang yung gamitin ko, ni-squeeze ko lang po siya and then nilalagay ko ito ngayon. And then, napatuyo ko po siya. Once it dry, I will use the gloss. LipSense din po siya by Senegence. So, nilalagyan ko siya ng gloss once na nag-dry na po yung lipstick. Why I love this LipSense? Because it will last 8 hours. So, konti lang naman akong gumamit, kaya 3 years na po itong lipstick ko. Hindi po ako gumagamit ng lipstick during weekdays. So, every weekend lang po ako gumagamit ng lipstick. Ayan. So, why I love this color? Because itong mga fuchsia pink na ito and dark red color, itong mud magenta, kasi po nagbabagay po siya sa aking skin tone, which is morena. Ayan. Maganda rin po itong mud magenta, red dark red color. And during summer, yung mainit na mainit po yung araw, ang ginagamit ko po itong salmon. Ayan. Light orange po siya. Parang red-orange po yung kulay niya. Kasi po pag ginamit ko po ito, habang mainit po yung araw, during summer, ang ganda po ng kulay niya. Ayan. Lalo na po sa skin tone po na morena, ito po yung ginagamit ko. Ayan siya. Ang name niya is salmon. LipSense also by Senegence. Ayan, salmon. And then, I have also here yung dark brown na I love also this color kasi po bagay din po siya sa aking skin tone. I'm using the plum. Ayan. Ayan yung plum. Ayan. So, pag gumamit po ako, konti lang yung nilalagay ko. Yan yung kulay niya. Kasing kulay po ng aking skin. Ayan po. So, tayo pong mga ladies na mahilig po sa lipstick. Ayan. Ito po yung favorite ko. LipSense by Senegence. Naglalast po siya ng 8 hours. And I have also here light colors. Ayan. Depending on my mood, during weekend, if I will use the goddess, itong goddess na to, light brown lang po siya. Ayan. Like, kasing kulay lang po ng face ko or ng skin ko. Hindi mo siya mapapansin na may lipstick ka. Goddess po yung name niya at itong Sassy. Sassy G. Where is the Sassy? Makita ang Sassy sa dami kong lipstick dito. Sassy, where are you? Here's the Sassy! Ayan. Ito yung Sassy. Maganda rin po itong Sassy. Gusto ko rin siya. Kasi po pag ginamit ko itong light na to, light lipstick, light lang siya, hindi mo papansin na meron kang lipstick. Parang wala lang. Ayan. Goddess and Sassy. Ito yung favorite ko na light color. Ayan siya. As in, hindi mo siya, pag nilagay mo siya sa lips mo, hindi ko mapapansin may lipstick ka. And then, papatungan ko po siya ng lip gloss. Ayan, naglalast po siya ng 8 hours. Kaya po, gustong-gusto ko po itong lipstick na to, LipSense by Senegence, kasi po, naglalast po siya ng 8 hours. Ayan. At meron din po ako ditong pink, Sweetheart Pink. Ayan, itong Sweetheart Pink, favorite ko rin po siya. Depende po sa dress na susutin ko.
So, nagbabagay po ito sa kung ano po yung dress na gusto kong suotin. Ito po yung ginagamit ko, Sweetheart Pink. Ayan, yung mga light color lang po na damit na depende nga rin po sa mood ko pag ito yung gamitin ko or yung light fuchsia pink. Ayan. Ayan siya. Light lang. Ayan. So, nag-last na to sa akin ng 3 years kasi po, konti lang naman akong gumamit. So, napakatipid. Ayan po ang aking lipstick. So, from LipSense by Senegence. Different colors. So, thank you for watching. Bye!